Langga. This is Shaika again, your Mama Bear, and I'm with Papa Bear. Hi. yes, and welcome back to our channel. So for today's vlog mga Langga, oh my God, nice kayong mga view. Nice kayong view kung asa ko karon. Isla na. Oh, balik ka sa Ba kanang gamay kayong gaplatra ba? balik ka sa gani na. Gamay day na balik ka sa no? Yes. So mga Langga, na dahil mi karon sa bukid sa Kabulihan. So I think pwede na ko kuha na kong mast. Yes. Naami diri karon bukid sa Kabulihan kay mag-chase mig sunset ni Papa Bear. As in mo niya akong weakness mga Langga, nice kayong view. So without any further ado, pakita na muna ako sa view. Ready na mo makakita sa view? But before that, sa mga nakasubscribe sa atong YouTube channel, welcome to Team Langga! And sa mga wala pa, please do hit the subscribe button and also the notification bell so that you will be notified if we have a new uploaded video. And then, kutasan ko, wala kami randuhan ni Papa Bear karon kay si Angel Bear, walay kasakyan, kay walay makadrive sa laing motor. And then, another kuan ako, panghimang no is, if kinsay ganahan mo laag dire sa bukid sa Kabulihan, please be responsible sa inyong mga sagbot nga gidala kay, yes, nakadungog baka, kay, atuwa dyan ang responsibility if marita dire mag-take pictures or whatever. So, if magdala mong mga foods or what, inyong mga sagbot, please, dalarag uli sa inyong balay. Okay, so, karon. Pakita, and nade among baby, yes, ang motor ni Papa Bear niabot na diri sa Siquijor. So karon pakita na muna ako sa view nako karon. So yes, muna siya akong view sa akong right side, which is makita nimo ang Bohol. Wait mga Langga ha, ganit sa Langga. Makita ninyo ang Bohol mga Langga. Yan. Kanang gamay nga isla, kana siya, muna siya balikasag, and kani siya diri nga part, asong kamot, yes, kani nga part is Bohol na siya. So, di ba muna siyang view sa akong right side. And, muna siya. Wow! Muni ang view sa akong atubangan. And, muni siya view sa akong left side, which is ang Negros Oriental, then kani siya part pa sa Siquijor, and diraon niya ang sunset, which is ang atong hulaton. Oh my God! Yes, so nasi Papa Bear. Wow, giunahan ko sa kung ganahan nga pwesto dira, ganahan ko mag picture dira mga Langga. So see, so muna siya. Wait sa, pagulat dira, wala ka. Oh, di ba? Super nice kay ang view diri mga Langga, purya buyag. See? So, kung kinsay ganahan mo ri diri, please be responsible sa inyong mga basura or what. I love the view. So, mga Langga, yes. Nagulat na lang may nga mo sunset. Diri ang sunset. Ching, ching, bakilid ba rin diri. So, dire sa side sa Negros ang sunset, which is may mong gihulat ni Papa Bear, and sayang wala may nakadala og foods. So nasa ang view, super nice kayo mga Langga, as in. By the way, kana tong mga lag is no budget. No budget nila lang kwarta. So you see, maka-enjoy naman guta bisag wa tay kwarta, di ba? I love the view.
langga, while waiting siya sa pikas buntod, makita mo anak ni tatay oh. Na nagtugway si tatay siyang duha ka baka. Feel na ako kay mag-ina. Mag-ina nga lalahig color. Oh, basta naliwat sa papa. Sa tao pa nagipaang ka na siya parenar. Puti mo na yung bata. Galata. So muna siya. Na si tatay sa pikas buntod. And feel na ako medyo happy. Lumboy ba dagoy na? Oh, lumboy. Wala lumboy oh. Di mo ko dagoy na lumboy nga nang. Oh lumboy oh. So para si tatay mga langga. Dalakit. Shout out ni mo dira tatay, amping sa Ang wala lang direk pagtugway. yung mga lubig no, ano silong yung mga lubig no, murag tag-iyan ni na masilong. So para si tatay dito. So mga langga. Yes, while waiting is while naghulat ni sa sunset dito. Ito ang sunset. Well, naghulat dira. Naghulat sa sunset is mag-story time sa ta sa atong channel. Yes, about sa atong channel para pod mas mailhan mi ninyo and mas makabalo mo nganong nailangga vlogs. Okay. Papa Bear, what is your real name? John Bismarck Flores. Yes, muna yung real name ni Papa Bear. And ako is si Meljoy Sumalpong. Meljoy Pagasian Pakatang Sumalpong. Yes. Siya. So, hay sa akong mga parinti dira. And then, pilay mong edad, Papa Bear? 30. Yes. 30 years old and ako is 26. Mo 27 ko by December. Akong buhok mo. Okay. And then, unsay mong course sa college, Papa Bear? BSIT. Bachelor of Science and Industrial Technology. Major in? Automotive. Okay. And ako ang mga langga is Bachelor of Science in Agriculture, major in Agribusiness. Major. Major. So, muna siya. And, before, kano sa nahimo tong channel? Oh, pala i-cancer. Limot ko. Okay, among channel mga langga is, nag-start me last year. So, ang first name sa channel is Joy Gang, which is ako si Joy Gang ko. Yes, pwede ko ninyo tagong Joy Kaya Gang. gamay raman yung subscribers. Wala ako. And Di then, akong gi-apel. feeling. Dayon, na-stop akong pag-vlog mga September or October last year. Kaya nag-focus ko para sa take of board exam. And then, nibalik siya vlog pagka karon na nga year, mga May or June siguro to siya. And ginganlan na mo siya. Unsay una? Unsa may una? After sa Joy Gang, gilisan ako siya. Unsa man to? Langga vlogs naman. No, di pa manggun. Ang una pa is JB Vlogs, which is meaning Joy og Bismarck Vlogs. Oo. Pero gikuan na mo, giusog og Langga Vlogs para kamo is matawag mo na mo og langga. Diba? Kay unsa day nang langga gong? Itong togan ay. Yes, muna endearment na mo ni Papa Bear. And then, Munay sweet ka yung togan ay sa mga Bisaya. yes, langga, Langga. meaning Langga, lang. Langga vlogs. Langga vlogs sila eh. Yes, so na siya mga langga din. Kuan siya kanang si Angel Bear is anak siya sa ako ang igagaw. So, pag umangkon sa pag-agawan, sakto? Something like that. And ang real name ni Angel Bear is EJ Magsalay Sumalpong. Bisigot kay ko. Muna siya. Excuse me. And then, si Granny Bear is, syempre, si Mommy Joy. And, kinsa si Baby Bear? Si Zachary. Yeah, si Zachary is anak sa ako ang ate, which is si Sister Love, si Darling. Yes. And then, si Kuya Bear is si Sean, which is anak siya sa ako ang kuya. Ako pong pagumangkon si Sean. And si Tita Bear is si Kinsa? Tita Bear. Si Miling. Miling na. Si Miling ang Tita Bear. And si Doggy Bear. Si Gabi.
May mga joke na ng Doggy Bear ha. Gabrielito, Si Zach, Luisito. si Zach, So, Doggy Bear na mo is si Gabi. Muna siya ang Team Langga. And, so, mo to siya mga Langga. And, thank you kayo. Amo na itik ang opportunity ha. Thank you kayo sa mga ni-support sa Langga Vlogs. Especially sa Siquijor Viners Jod. Yes, thank you kaayo. And ninyo mga Langga, thank you kayo sa inyong support. So, mo to siya. Okay? Okay. So, wala may pagkaon. Boring kayo. Nagulat niyo sa sunset. So, guwapa ko lang ka. A few minutes later. Nara si tatay. Ito, nanguan. Magbaka. Tulog pa rin yan. Okay ra ka? Maringan na ka sa. Ako karabang. Mura magklaro nila. Ingon si Papa Bear mga Langga. Di daw maklaro kayo na daw. Gapon. So let's see. Let us see. Langga, muna siya. O diba? Nagtaas pa gani og lapalapan. Tapos yun si Papa Bear. Yes. And how's the sunset? Pa siya. Kapit na. Nag-golden na siya. A few moments later. So mga Langga, time check. It's already 5:28 and yes. So medyo epic fail taron. Epic fail. Pero murag okay man siya ko. Nice man good. Dagan man good siyang gabon over there. Pero see, nice kayang sunset mga Langga. Oh my god. So mga Langga, yes, 5:30 na siya and ang atong sunset, how was it? Yes, Still kicking. nice kaayo. So, mubalik ta diri pohon nga kuyog na nato si Angel Bear, silang Kuya Bear. Yes. So, that's it for today's vlog. And I hope you enjoy. Kay super na-enjoy mi sa view. Yes, so see you again to our next vlog. God bless. Please be safe everyone. Ciao! Hi mga Langga! So mga Langga, mo to siya ang among gihimong adventure sa bukid sa Kabulihan, which is wala ka kuyog sa Angel Bear kaya wala mi sakyan. So mo to siya kung kinsay ganhan mo ato dito. Wala man siya entrance kay Iler Public dito. I mean mga tag-iyang yuta pero na siya'y dalan ba. And sa mga ganahan mo ato dito, please be responsible if ever magdala mo mga foods. So ang mga basura arag balik ninyo. So mo to siya. So before this video will end, namin mga shout out dire. So first, shout out to Koy Koy TV. Yes, pero medyo na siya nagtanaw sa mga vlogs. Thank you so much sa support. And to Angela Alexa Otordos. Yes. Hi. And And shout out to my ate nga gwapa. yes, to To April Joy Wabe. yes. Sa dira sa Balikasag Island sa Bohol. Yes. So hi ninyo dira. Ikaw ningon siya vlogger naman Dennis Undoy EJ. Unsay Undoy? Dudon. Okay. So yes, vlogger na siya. Diba? Stress na siya sa iyang module. By the way, shout out dira sa mga nag-answer og modules, no?
Laban lang. And sa mga nag-tutor, dira parihan ako. Oh my God, daghan kay kong gituturan. Apil na niyo? Apil na ni, balingagan kayo. Dili ni kaligog dagat karong Sabado kung di ni mahuman. So, muto siya, shout out di ay dira. Laban lang mga langga. So, mura siya. Mura to siya. So, again, thank you so much for watching. And, sa mga bago pa lang diri sa atong channel, welcome to Team Langga! yes, and sa mga wala pa nakasubscribe, please to hit the subscribe button and also the notification bell so that you will be notified if we have a new uploaded video. So, yes, inglabay si Granny Bear. So, muto siya mga langga. I hope you enjoy because we're just Spreading good vibes and love to everyone! so, yes, na si Baby Bear. Pakitas na sa mong alot nak. Alot. Yeah. So, muto siya. Thank you so much again and see you to our next vlog. Ciao!